Good evening mga friends. And ayan na nga for tonight's video. Ayan, may gagawin ako, no? Experiment ito. First time kong gagawin. Nag-DIY ako. Gagawa ng dishwashing liquid. So, bumili ako ng dishwashing kit para subukan kong gumawa ng sarili kong dishwashing liquid. Ayan. So, meron akong gloves. Ito lang yung guantes na meron ako eh. Kailangan daw sa instruction, kailangan naka-gloves. Wala ko yung rubber gloves. Ito na lang plastic gloves. And mask. So, ito yung instruction. And ito yung tinatawag na surfactant. Yan. Ito yung regular premix fresh calamansi. Ayan, ito yung ano niya, scent niya, calamansi scent. Bubble booster. And ito yung tawag dito, thickener, pampakapal, no, pampalapot. Ayan. So yan lang yung apat na ingredients. And of course we need water, no. Ayan. So, kukuha muna ako ng tubig. Nakalagay sa instruction, 13 liters of water. Alright, let's go. Dalawa, apat, lima, puno 13 liters. So, nakalagay dito sa instruction, yung bubble booster muna yung unahin. Yan, ito. So, ito muna ilagay natin. Ayan. And then next is yung surfactant. Sabi dito, pour out the SAA41 bubble booster first and then the surfactant after. Make sure to pour in the surfactant slowly in circular motion. Okay, circular motion. Paikot siya. Slowly lang, slowly. So, itan lang natin yung butas. So, ito yung surfactant. Pour out slowly in circular motion daw. Oh, patandaan lang. Slowly lang eh. So, ganyan siya. Slowly. Circular motion. So, sabi after ng surfactant, let the mixture rest for 10 minutes. First, under stir it well for about a minute. So, let's wait for 10 minutes time bago natin siya haluin. Alright? Okay. A few minutes later. So, ayan. After ng 10 minutes, waiting time natin, i-stir natin siya for about 1 minute. So, 1 minute na yung mag-stir. Haluin natin siya.
Pagkatapos, ito na ilalagay natin. Itong calamansi scent. Pagkatapos nun, sabi dito, gradually mix the thickener. Okay? Ihahalo na natin yung thickener niya. Ang palapot, ang pakapal. Saka na natin siya haluin ng haluin para ma-dissolve lahat ng ingredients. Kailangan ng continuous mixing and stirring to dissolve all the ingredients that we pour in. No? Para wala na yung buo-buo. Ang bango niya. Lumapot na. Bigat na. Pangalay din. Madulas yung hawakan. Sana tagumpay ito mga friends. I follow the instruction naman eh. Sabi gano'n, no? Make sure to stir continuously so that the ingredients will surely be dissolved. Continuous daw para matunaw. Nangalay na. Thus, when all the mixture is already dissolved in the water, let it rest for 24 hours. Pag na-dissolve na lahat, tayo natin, i-rest natin siya ng 24 hours. Tapos takpan natin siya. And after 24 hours, mixture is already ready for transferring into the bottle. Yan. So, yun na yung procedure nyo mga friends. After ng 24 hours, pwede na natin siyang i-transfer doon sa mga bote. So, may mga bote na tayo. Yan, yung sa karton na yun. Yan. 500 ml bottle yan. 24 pieces yung in-order ko. Yan, kaya kalalabasan na ito. Yan na bang buo-buo? Ay na ba? Meron pa. So yun lang mga friends, no? Nakita ko lang sa inyo yung pag-DIY ng paggawa ng
dishwashing. First time kong ginawa ito. Salamat po sa panonood mga friends, at muli kung bago ka pa lamang napadaan o napadpad sa aking munting channel mga friends, baka pwedeng maglambing po pwedeng i-like, share, and subscribe nyo naman po yung aking munting channel. Mga friends, Joe Marquez Vlogs po yan. Babush! God bless!